Guys, natapos na natin yung oh my God! Wow! pag-install ng water heater. Ayan po. So, explain ko lang po sa inyo. Una pong ginawa dito, lagyan ko po siya ng angle bulb, dalawa, in, out. Then, nilagyan ko rin po siya ng flexible hose, in, out din po siya. So, ito po yun siya, sir. Tapos kung nilagyan ng hose, chinek ko yung tubig, trinain ko muna para iwas bara. So, lagi nyo itong gagawin pagkatapos yung set up yung angle bulb na dalawa. Drain nyo muna parati yung tubig para guys, walang magbabara sa linya o sa daanan. Pasok ka punta sa heater. So, ito po siya. Set up ko po. So, ayan. So, ayan guys. Naka-direct tapping po yung ating water heater. Direct po siya. Hey, that's pretty good. So, ito po yung installation ng direct tapping. Direct sa terminal. So, ayan. Kita niyo po. Tapos, nag-drill po din po ako ng dalawang holder. Ito sa taas, sa baba. Ito dalawa yan, up and down, para sa holder nya. So yun, tatakpan na po natin siya, then itatry po natin siya kung ano magiging resulta, kung gagana ba siya o hindi. So yun. A few moments later.